Sunday guys. At ngayon guys ay pupunta tayo ng TAIPO. Meron kaming hiking ngayon. Together with my friends. Ayan, dumidilim siya. Oh no, oh no. So ayun guys, welcome back to my channel. This is Vans. Hello! Tayo ngayon ay mag-hiking. Namiss ko yung mga friends ko sa TLF kaya I joy with them. Ayan sila sa taas. Oy, say hi naman dyan! Hi! Morning! Good morning! So ilan po tayong lahat? 13, eh? 13? So 13 kami. 11? 11? Ito mga kasama ko guys is mga ka-church ko to, mga kasama ko sa Lord's Block. Dahil nga ngayon, sarado yung ano namin, sarado yung, 12 kami lahat. Ay nga, sarado yung ano namin, wala kaming event muna sa church ngayon. Dahil nga dun sa kumakalat na sakit. Kaya, ang ginagawa namin ngayon, nag-ano kami, nag-hike lang. Nag-hiking. Ito yung pagkakataon namin, magkaroon kami ng bonding dito sa labas. Kasi usually, kapag Sunday, nasa church lang talaga kami. Lumalabas kami minsan, pero ano lang yun, hindi siya madalas. So, ito lang talaga yung pagkakataon namin. Nag-hiking ako, nung mga nakaraan ko, nakikita nyo yung video ko guys. Nag-hiking ako, together with other friends. Pero ngayon, na-miss ko nga sila. So, sumama ako sa kanila. Hi guys, we get hooked here. Yung yuen. Huh? Ayan. Chung yuen pala. So we get hooked here, I think, how many minutes? 20 minutes travel? 10-20 siya. Oh, almost 25 minutes. So after you get off, you'll go straight. Si Stewart, my grade 3, nandun na yung pinsan niya. Sino? Yes. Yung guide mo, nandun na. Wala ko? Just walk straight. Yung pamasahe dito guys is around $9.60. The bus number is number 72 from TAIPO. Shatin. From Shatin. So, yeah. So you can see this. This is the starting point. Ako lang pala yung pinakamalapit dito. Wala ganon? Walang signal? Ganon. So this is the starting point. Going up there. Oy! This is it. Nakaka-dry ng lalamunan. Kami nagkuha ng tubig sa kwan kasi may kwan doon, may tubig na kwan. Doon sa line rock may tubig na So meron pala tayong TAIPO. Ito yan. Dito yung start. Tapos meron tayong red walk, blue walk, brown walk, tsaka yellow walk. 3 kilometers. So ayan. Pupuntahan natin ay... Saan tayo pupunta? Lahat yan. Lahat ba to? Oo, daanan natin. So 3.5 hours lahat? Kasi ang starting niya dito talaga yan eh. Una madadaanan yung So lahat red. natin ito madadaanan pala. So the total is 3.5 hours. So let's go, let's go, let's go! May namit ako dito. Hello! Si Jenny. Si Jeng. Ito sa may cabinet Si niya.
Nora, si Ate Nora, tsaka? Hayang-yang. Ayan, yung pag-akit namin dito sa dito sa TAIPO. I meet new friends. Yeah. Taga dito po kayo? Taga dito siya. Kaya sabi ko, magkatabi kasi yung minibus niya doon sa minibus na sinakyan namin. Oh. Kaya sabi ko, alam mo to, sabi ko. Ilocano ka, te? Ilocano, Wen. nakitintas niya. When? When? So ayan, lakad-lakad tayo. Siguro mga 20 minutes pa. So ayan guys, habang naglalakad kayo, ito yung makikita ninyo. Si Gayon, ang gulo doon. Ano naman yun ngayon? Yung yellow walk, yun yung 3.5 hours. Bakit yellow walk? So now, we are going to walk on red walk and blue walk. So tara. May pataas na yan, ha? Grabe. May nasuko agad. Uy, okay lang yan. Go, go, go. Dito na lang muna. Kaya, mami? Kaya yun. Siyempre, bago shoes niyan eh. Magic shoes yan, naka-magic shoes. Ate, wala pa akong ganitong picture na may kaya. Ilang oras po? Ilang hours lang naman sila. Next time, hindi na ako magdadala ng cellphone. Malapit na yan. TAIPO Cow Nature Trail start. Magbilang na kayo at ako'y magtago na! Yay! Hello! Hello! Hi! Ay, ang mga hikers. Wala nang signal dito. Tatala tayo. Magtatala-tala. Hiking blues. Let's go! Going up! Enjoy! Natanggal na yung mga 5 kilong tabako. Okay lang yun, marami ka naman. Wala nang signal dito. Ito ng mga hikers. Hikers ng Lord's Block. Woo! Hikers ng Lord's Block. Hello! Hikers ng Lord's Block. Hikers. Yan. Ganun eh. Woo! God bless us! God bless! Let's go! Ang ganda ng panahon guys kasi hindi siya, mainit siya pero marami siyang punong nakataklob, ganyan. Kaya ayos lang na maglakad ka na maglakad dito. Si Mami, talaga sa leader, oh. Follow the leader! Follow the leader, si Ayun sila oh. Kaso, Woo! makisakit. Pwede na siyang pa-pick no next week. Ay, buhay ng hikers. Hello! Wala naman kawayan. Salamin ng kawayan. Eto! Pinundot ng kawayan. Woo! Hello! Hi! Kapag pababa na, mabilis na yan. Mamadali na. So, alam mo kung tayo tired. Hi, Lex! So, painful. Ang gasta mo, wala pa nga tayo sa oras eh. Ayan yung ating look, ay yung ating yung leader natin nakaupo na. Kailangan ng lubid dito. Mami, bakit talakpan? Ha? Talakpan. Talakpan. Lubid po ang kailangan? Lubid. Para may hawakan. Oh, sige lang. Wala ka lang tungkol. Kaya kung alam ko lang, di nagtungkol tayo. Dapat ba pag... Oo. Ang tagal ng mga kasama namin. Saan? May mga unggoy doon sa taas.
Hindi ko na makita. Ano, you need help, Steward? Para sa harap. Ha? Kaya po? Kaya. Bumababa, tumataas po siya eh. Alam mo, hindi siya even yung ano daan niya. Meron kami ditong kasamang senior citizen. 61 ka na po ba? Magsi-62. Magsi-62 na po siya. And she's still trying to climb. Anong trying? Sabihin mo talagang kaya niya. Kaya niya, sige, kaya nyo. Kaya niya, kaya din namin. Mag-Jollibee tayo mamaya. Pagkatapos mag-hiking ng ano, tapos Jollibee. Ang tagal ng mga kasama namin iba doon sa baba, oh. Hey guys, come up! Nagkukwentuhan pa sila. Tapos kung ano ng mga pinag-uusapan nila. Ang tagal nila. Ayan, pahingi naman po. Water. Ang tagal ng mga kasama namin. Ang tagal ng mga kasama namin nandun pa sa likod. Ang ganda dito, guys. Kakain siya ng Orange, kain tayo ng orange. kiat. Ay! Diyan ko na May nilagay. mga ano pala? Kiyat, ay, may mga, ano ba yun? Ano na? Sige, tama na ito sa bawal magtapon. Kain tayo, kiyat-kiyat. Aw! Ang tawag dito sa Hong Kong is kiyat-kiyat. Sa inyo, anong tawag nito? Kiat dyan. Kiat yan sa Pinas. Ha? Kiat yan sa Pinas. Kiyat-kiyat ba sa Pinas? Ewan ko. Kiyat-kiyat din naman dito, ah. Sa inyo, anong tawag nito, guys? Comment down below. Kiyat-kiyat. Yung orange na maliliit, tamis. Kiyat. Yung orange na maliliit, tamis. Nandito kami! Makain eh! Say Ayan, parating na ang mga hikers! Hi! Nasa na kayo? Yes! God bless us. Yung sapatos ni ate. Pagod kami. Sana marami ulit food mamaya. Yeah, marami pa. Hello. Woo! Ano, okay pa kayo? Fresh pa rin eh. Oh. Yee, palit na ng damit sa steward. Si Ate Pulit. Kaya pa. Bumaba na. Kayang-kaya pa. Kayang-kaya pa. Let's go, let's go. Uy! Uy, si Ate Nemia! Uy, si Ate Nemia, ito na! Ay! Napulat ako sa'yo. Ha? Oh my gosh! Si Ate Nemia, siya yung naiwan yung salamin kanina. What happened? Hindi ko, aywan ko pag-ihi kung saan nalaglag. Nawala? Wala. Channel pa yun. Oh no. Chanel pa naman daw siya. Bigay ng amo. Nagulat din ako, may bigla sumigaw eh. Kaya hinabol niya kasi tayo. Hindi naman, naglalakad lang. Hindi kayo dumaan sa yellow line? Paano mo nalaman na dito kami? Aywan ko, hindi may nasagot. Sabi ko, mas maganda ba doon? Sabi niya mahirap sa bundok daw. Oo. Tapos sabi niya dito daw yung daan na makuhan. Kaya ayaw mo nga bababa na kasi kikitain ka namin sa Oo. Ay, hindi na ako umalag. Tapos nag-akyat ako ulit dito. Buti dito pala. Talaga naman. Juan, patingin pa sa umbrella mo, baka nasagi. Sa umbrella mo patingin pa, baka nasagi kanina. Kawawa naman. Sayang yung salamin ni Ate Nemia kasi ano daw yun, Chanel, bigay ng amo niya. dito na kami dadaan para kitain ka namin sa baba. Kaya ng amo niya na eh, kung ni... Hala. 20 lang sana yun, okay na. Hala, kaya niya binalikan talaga. Hinabol niya kami. Wala, malaki yan. Baka naman sa gamit mo lang, te. Wala, ayan. Nagulat ako may sumigaw, kaya napasigaw na rin ako. Kasi akala ko may multo doon sa likod na nakapula. Sabi ko, yellow, brown. Sabi ko, saan ba yung... Sabi niya yung sa
kwan daw, yung sa yellow, bundok daw, Oo nga. mahirap daw. Mataas na kasi yung yellow. Ano yun? Itong brown, ano. Baka mamaya pagbaba mo, nandiyan lang nakasiksik. Kaya nga. Oo, nandyan lang yun. Hindi, pero nasuot ko pa kanina. Nasuot ko. Tiwala lang na andyan lang yun. Manong katio. Pero makikita naman yung tao sa likod natin. Buti naman sumak... Siguro kung ano yon, kung may nandito lang sa ganito, yung may pupulot nun eh. Hindi, pero hindi mo agad makikita rin kasi, di ba, ano siya, oo. Sa ano, mga dahon. Pero sana kung nalaglag, may nakapulot, no? Ang oras is 2 o'clock. Isang oras na kami naglalakad from doon sa kinainan namin kanina. Ah? 2 o'clock na, oo nga. 2 hours tayo. Mga 3 siguro, naandun na tayo sa baba. Pababa na ulit kami. So hindi naman siya ganun, hindi siya ganun kataas dito. Kasi yung ganun lang yung mga daanan, no? Oh, hindi siya pantay-pantay. Pero ano lang, hindi masyadong mataas. Doon sa yellow, doon yung ano kanina. Yun yung mataas talaga. Ano dito, oh. Kulay red pa yung ibang ano dito, mga dahon, oh. Pero ngayong summer magto-turn ano siya, green na siya. So, yan, continue walking. Pataas na naman tayo. Uy! Ba't mag-isa ka na lang yan? Hooray! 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 Hep hep! Hep hep! Wala ako, hindi ako narinig. Hindi ako narinig yung mga sumasagot. Hep hep! Hep hep! Hooray! Okay, tapos na. Ano? Pataas na naman! Ang kukulit. Malapit na! Malapit na! Malapit na! 1 hour na lang! Ang ice candy nun, ang laki ang haba. Kanino to? Kanino to? Kapitbit mo kay Camille. Alipisa mo dito kay Camille. Hello! Hello! Hello, hello. Water. Water refill. Wala na kami water. Ako bababa na kami! Dalawa talaga ang dinala ko kasama. Bababa na kami! Where are you na? Malapit na sila. Sige na. Saan tayo? Una na si Lola. Si Lola. Muna ng lola namin. Yung camera. Baka maano ko, sagi ko. Bumulong ka lang. Malapit na kami. Siguro mga 30 minutes o less than 1 hour na lang kami. Kaya ba? For almost 3 Kaya hours ba? walking. Yes. Yes, Jayo! Gumigiling si ganyan. No problem. No problem. Gumigiling si ganyan dun sa dulo. Wala yata akong balita kay Mr. Mike. Ayun na, gumigiling. Gumigiling sa ward. Wala na! Hanggang sa dulo ng mundo.
Hi guys. Let's go. Ayan na kami, bumababa na kami guys. We're going down. Ha? What? Those are my sisters. Blue walk. Bakit pa ikot-ikot lang kami? Yeah. We just walk around only. Brown tayo, brown. Brown. This is a blue walk. This way. And then, we're going to... Why has a blue walk also here? Go This brown. way. Ito rin lahat nila ba? Yeah, I think this is Si how long? end. How long mo? How long? How long mo? Konti na lang. What? Ewan, basta diretso tayo maglakad, bilis. Para maabot din natin yun ang the end. Isang oras pa? Maabot din natin ang end. Yes, okay? So later again. Oh my gosh, talaga kailangan kumain ng Jollibee mamaya. Uy, grabe siya. After, Oo nga mag-Jollibee. Isang malaking Coke float. grabe. Isang large Coke float. After daw niyang mag-hiking, magja-Jollibee siya. Sago. Ayoko mag-Jollibee, no? Grabe. Sago. Sago. Bubble tea. Share tea. Bubble tea. Tala! Tala! Tayo tayo. Yehey! Naabot na namin tong etong highway. Dito pa. Anong masasabi nyo, guys? Oy, ang sabi naman na dito. Saan? May naka-araw naman, 'di ba? Blue, brown. Ang brown doon, 'di ba? Yun, oh. Hindi, yung sa picture siguro baka doon. So, dito na tayo sa highway. Doon siguro. Oo, pababa. Ay, doon pababa. Pero maglalakad pa rin kami, guys. We still keep on walking. Baka dito, blue. Dito nga, ayan, oh. Ayan yung arrow, oh. So, this is the arrow. So this is the TAIPO road, and then when you reach this place, you need to walk this way. 2 kilometer, 3 to 4 hours, TAIPO road. 3 to 4 hours to TAIPO road? Oh. Woo. So ano iniisip nyo, guys? So nagde-decide sila kung saan kami pupunta. So andito na kami sa pinakang crossing. Paglabas namin galing doon sa sa hike na yon, doon sa lugar na yon. So ayun yung mga kapatid ko doon, nakaupo. And kami naman, nakaupo kami dito. And we are deciding na mag-walk na lang doon sa papuntang TAIPO Market Station. From here. Chipon cake! Thank you so much! Ang dumi ng kamay natin. Meron si MJ. May chiffon cake si MJ. Subscribe to our channel. Lalagay ko po sa description. MJ the Dreamer. Yung ginagawa niya. Nasa road na kami, guys. So, I think it's just a minute na lang para marating namin yung station. Ayun, maraming tao naglalakad. Pauwi na sila. The time is Tumatalon sila doon. Kala ko naman. 4:20 na. Bilang. 4:20 na ng hapon. Yahoo! Mission accomplished kami, guys. So, ang saya lang. Ang sarap mag-hiking. So, we are looking forward for next week.
Abangan nyo ang aking another vlog sa aming pag-hiking. Yun nga guys, hindi kami makapunta sa church this time kasi nga wala muna ngayon activity sa church dahil nga dito sa kumakalat na sakit. So nasan tayo ngayon? JC Castle. So parang isa private private state. So mainit na yung panahon, ayan oh. Kanina na nasa gitna kami ng gubat. Ang lamig kasi syempre 'di ba yung mga puno. Ngayon nandito na tayo sa road, ang lamig. Ang init. Tirik yung araw oh. Yung lakad dito, hindi naman siya mahirap kasi nga hindi naman siya talaga yung mataas na trail. May mga konting taas lang pero normally is mga flat lang siya. Kaya madali lang. Ang lang doon, may haba yung lalakarin. Hindi siya ganun. Where we are na? Shantong Road. We are here in Shantong Road. Ay, baka dog pa niyan, dog. So ako, naman ako nito. Negra na naman ako nito. I'm so dark now. Yeah, look at my face. Sabi ng alaga ko last week, Auntie, why you're so dark? Sabi ko sa kanya, nag-hiking kasi ako. Sabi niya, can I join with you? Sabi ko, no. Hindi ka pa pwede. She's just only 4 years old. Almost 4 years old this coming July. Sobrang talino ng batang yun. Malulobat na ako, guys. Yahoo! Nakarating na kami sa city! Nakalabas na kami sa gubat, guys. Andito na kami sa city. Nakasurvive kami. Thank you, Lord. Yes! It's a success. Success! Yes! Fighting. Next week ulit. Next week ulit. Sa mas mahabang trail. Yes. So, andito na kami ngayon, guys, sa TAIPO station na nakikita nyo marami siyang mga bandal dahil nga sa mga nakaraang dito, madilim ang aking lugar. Madilim. So, ayun nga guys. Andito na tayo sa TAIPO station. Ayan yung MTR. Ayun na yata, oh. So, naghahanap kami ngayon kung nasan yung MTR naman sa loob. Pumasok na kami dito sa loob pero we are looking for the MTR station. Yes, 4 hours walking sa kagubatan. Ay! Grabe naman ang ulo. Sumakat yung ulo ko. So, ayan. Ang lahat masaya. Success. Pag-akit namin. Thank you guys for watching this vlog and looking forward for my next vlog. Thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe to my channel and thumbs up and press the bell button para updated kayo sa aking mga upload. Thank you so much. Thank you so much. Bye everybody. Bye. God bless you all. Bye. So ayun guys, this is the end of my vlog here. We are here now in TAIPO station, exit A3. Kung pupunta kayo doon sa trail ng TAIPO, exit A3 siya. Ayan.